What's up mga boss? Nandito ako pakahamunin si Boy Ungas. Yun, malaki ng katawan mo pero yung katawan ko, malaki yung tiyan, di ba? So hindi ako takot sa'yo. Bago mo labanan si Boy Tapang, dumaan ka muna sa akin. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Ting Bisaya versus Boy Ungas. Magkakasubukan na ng lakas sa pagitan ni Ting Bisaya at Boy Ungas. Sino kaya sa tingin nyo ang magwawagi? Ang dating naging coach ba ni Boy Tapang na nagpanalo sa laban nila ni Russell sa The Battle of YouTuber? O ang dating naghahamon lang kay Boy Tapang na si Boy Ungas na nangangarap na makaharap ang ating idol na si Boy Tapang? Pero bago yan ay shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay John Coy's Vlog, Maximo Lagarte, Tuburan TV, at Carl TV. Maraming salamat mga idol. Mabuhay kayo. Sa mga gusto magpa-shoutout ay mag-comment lang sa baba. At baka ikaw na ang susunod na ipapalabas sa ating screen. Simulan na natin. Magkakaharap na nga itong ating idol na si Ting Bisaya at saka si Boy Ungas. Kung sakasakaling pumayag itong si Boy Ungas at sumagot sa hamon ng ating idol na si Ting Bisaya. Tama mga idol. Dahil hinamon niya ni Ting Bisaya itong si Boy Ungas, ganito daw umano ang ganti ni Coach Ting Bisaya sa paghahamon ni Boy Ungas kay Boy Tapang. Tingin ka Boy Tapang, ito yung mukha mo, hinamon kita sa boxing, anytime, anywhere. Ito Boy Tapang, ginigigil mo ako Boy Tapang. Kung matatandaan natin mga idol ay hinamon nga ni Boy Ungas si Boy Tapang. At ito din ang naging dahilan kung bakit hahamunin din ni Coach Ting Bisaya si Boy Ungas. Nangangahulugan lang ba ito na Cebu versus Negros ang magkakaharap? Kung sakasakaling magkaharap nga at kung sumagot si Boy Ungas sa hamon ni Ting Bisaya. Sa puntong ito mga idol ay makikitaan naman natin ng pagkakaiba ito si Boy Ungas at si Ting Bisaya. Dahil si Ting Bisaya ay may experience na sa boxing at alam na niya kung paano makipaglaro sa taas ng ring. Samantalang itong si Boy Ungas naman ay street boxing lang ang nakasanayan. Bagamat nakikitaan natin siya ng husay sa pakikipagpalitan ng suntok, ay hindi pa rin ito sasapat kumpara sa karanasan ng ating idol na si Ting Bisaya. Taliwas naman sa ating isipan mga idol na naging sayo nga itong si Ting Bisaya sa The Villamor Gym matapos paghanda ng paparating sana nilang laban ni Coach JC sa The Battle of YouTuber. Ngunit tila nawala na lang ito at naging drawing na lang. Kaya sa pagkakataong ito mga idol ay hindi masasayang ang pinaghirapan at pinagpaguran ng ating idol na si Ting Bisaya dahil si Boy Ungas na mismo ang sasagot sa mga pagkukulang ni Coach JC. This is it mga idolo. Ang dating coach ng ating idol na si Boy Tapang ay makakalaban na ngayon ng ating postbong na YouTuber na si Boy Ungas. Ano sa palagay nyo? Match nga lang ba talaga ang dalawa? Sino kaya sa tingin nyo ang may tsansang manalo sa laban na ito? Mag-comment lang at panoorin natin ang video na ito. What's up mga boss? Nandito ako pakahamunin si Boy Ungas. Yun, malaki ng katawan mo pero yung katawan ko, malaki yung tiyan, di ba? So hindi ako takot sa'yo. Bago mo labanan si Boy Tapang, dumaan ka muna sa akin. Nakita mo to? Ito? Ito ha? Halika dito. Ha? Kita mo to? Ito ang gagawin ko sa'yo. Ganito ang buto mo. Ito ang gagawin ko sa'yo ha? Maayos ka. Maghanda ka, mag-training ka ng mabuti. Ano? Meron pa dito. Akala mo takot ako sa'yo? Ha? Manda ka sa akin. Ito pa. Ilang puno yung sagitumba mo? Ha? Ito, mas malaki ito. Kita mo? Ha? Meron pa isa. Grabe ka. Hinihinga ako. Tayo na. Oh, ito pala pag wala practice. Kaya ikaw, mag-practice sa akin, Boy Ungas. Ha? Dahil dudukugin kita. Nagigigil ako sa'yo dahil nahamon mo si Boy Tapang. Alam mo si Boy Tapang, napakabait na tao. O huwag mong hamunin na gano'n. Ha? Nagigigil ako sa'yo.
Kita mo? Ha? Ano? Ganyan ang mangyayari sa'yo. Huh! Sa napanood nyo mga idol, anong masasabi nyo? Ito ba ay isang magiging kabang-abang sa mga tao kung sakasakali magkaharap ang taga Cebu at taga Negros? I-comment mo na yan at nang mapag-usapan pa. Hanggang dito lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mga video na ito ay inaanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw, at ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye!